Yon! So what is up sa mga pre, no? Vlogger! Yon! So what is up sa mga pre, no? It's your boy Jan Smith and I am your Baba back again with another video. And today mga pre is na ako sa sakyanan kauban sa akong papa is ay dad. Bali. Okay. Sorry kidugay kay ko nakabalik kong video kay man god, busy ko sa holidays. Diba ba? Busy ko sa holidays ka. Busy panghugas. Busy ba toktoy? Sudpod, busy na sa uyab, diba? Shoutout Darlene. Karon mga friends, padulong mi sa dapitan ron para kuhaon na mo akong manghod. Ako ang manghod. Lahi mi mama bro, so niya pon may. Mas gwapo lang ko, di ba? Kasi mas gwapo na mo. Ikaw yun. Ako may kapidyo. Tama po dali. Sa tinood lang mga friends, wala tako'y plano mag-video karon from hangyo mas daddy ko. Daddy! Daddy, kaya pa social, lago tayo car. Mga gato Kasi seatbelt kid sabi. Ayun si Papa, supportive gini sa akong pag-vlog mga pre, kabalo mga ano. Anak ko. Dili, dili anak. Kablo mo nga ano mga pre. Nakakita mo ko siya, dagan kong binako sa pag-vlog. Ayaw sige, padayo na. Prapohon, natin sakyanan na itong kagalingan, no? Ika ni, feeling yung papayahan ng sakyanan. Feeling yung punamon, amuan ng sakyanan. Padili di ay. Hindi mga pre. Lang, asan bantay, buwala. Tadi, wala tayo Google Map, ka-vlog niya ako. Bantay, kinalagin. Mungutana, nagkinanigin, no? Technically mga pre is, kabalo man mo, nakalatam siguro mo na medyo pikot gini ni Papa, no? Medyo pikot kay Korean, manggod niyo. So, tinawal mo, friends, na ako'y dugo na Chinese, no? Mayroon lang ko na partly Chinese, dili lang ko half Chinese. Kay 25% may ako Chinese. Ang Papa mo i-half. So, let me explain mga friend ng anong 1/4 na ko, meaning 25%. Akong lolo is pure Chinese. He came from China to marry Filipina women mo to no. So technically akong lolo is pure Chinese. Naminyo siya o Filipina, one half na lang ko Papa. Na si Papa naminyo pag yung Filipina, 1/4 na lang ko, di ba? 1/4. And the funny thing is mga pre, is I look more Chineser. No? Chineser. I look more Chinese than my father, you know kayo. Daw ka na dagway so Papa ka dako, papigot-pigot. No. Kaya bitaw, mas Chinese yung talaga sa Papa mga Pinoy. Kung di mo to, pakita ko mo picture sa akong lolo, no? Si Joaquin Yap, the original yun. E pakita lang ko dyan yung mga pre, pataas ako, ibutan ako picture sa akong lolo niya. Oh. Dayon, Kamu na i-judge kung parehas big na ako. Buta mo, itapat gina ko picture na ko dyan, pikas oh. Na mag-parehas big angle ko naman. Ikaw mo na i-judge mga pre kung parehas si Mick Now. So karang baha, kita pa doon pa no? Lapitan. Tamahaw. Ayan. Karon mga pre is mamahaw sa may mangita may kanalan ni Daddy. I doubt if makakaon kung dagan kay sakit ang ipon. So tanaw na to nila. Peace out. So what is up sa mga pre no? Ay shit, tapos pinagdunggat. Nami din sumayag mga pre, mangita may kananan mamahaw may. So ganito mga ahon sa tadan may mangita sa kananan. So nga pa. Halang-halang eh. Kini. So no, mangita miglaing kananan mga pre kaya kung Papa wala nang satisfy gabi ka choosy. Mangita isa tinulang manok. Tinulang manok ba mo palito? Kanang saya ba nitin? Dugan ko sa kag manok sila ano. Kay sagdaghang isudan tinulang manok gipugita. So next stop mga pre mangita naglaing kananan. Choosy man ni Daddy. Daag is mayag sa una. Dulaw bilyard. Singkag absent. Ha? Singkag absent. Hindi ko masulod. Mani Mahayag City. Mahayag City. May buntag. Padulong Dipolog. Street lang? Oo, street. Salamat. Yap mo ka doon? Oo. Okay lang. Shout out Yap family. Famous ang Papa mga pre. Wow. Ano, life hacks mga pre no. Kung wala mo'y kwarta, parehas akong daddy karon. Ay kami do, gid mi kwarta no. Kung gigutom mo, di na mo ilakaw. Ay, lagkaon. Ato naman mga alas 10 or alas 11 kaon mga pre, di ba? Makatipid pa mo, dala pa ni Udto. Ikaw, mag-inasal mo. Magmukbang mo mag-inasal, di ba? Daggan mo kaon.
John, we are here na sa Osmeña mga pre, no? And grabe, kanina nindot na niya ang view. Pakita na ko. Guys, tiglabay na tao, Gusminya. Akala ta? Labay na tao, Gusminya. Padulong na tagmanukan, guys. Biyayon, baga niyo, biyayon. Nasa po, biyayon. Roxanne, it's too long. She don't drop the whip. Sa larangan, lansangan, madami kang madadaanan. Dapat diretso ang tingin mo, kakaliwat ka na. Kung hindi makapaniwala sa lahat. Tingnan ka, maganda na talaga sa kinita. Ikaw na ang pinaka maganda na talaga sa kinita. Sa akin dito in 5, 4, 3, 2. Let's go! Si Chito Miranda nandito rin Ah, yeah! Oh, yeah! Oh, yeah! So, what is up sa inyo mga pre, no? We are here at Polanco, di ba? Oh, pulang ko Petron. Polanco Petron daw. Ano yung Polanco? Hindi kami pagkaon, kay gutom na, di na kayo magwanta. Bahala ka sa kitong ipon, kaangkop sa gamay. No? So, gawas ako. Saan mo ba? Hotdog o itlog po. Hotdog o itlog. Hotdog o itlog ko, pumahawad. Bayot ka. Buot mo nga. Buot mo nga. Ahaw na niyo. Pagkaon mo pa. Boom! So you know, what's up sa inyo mga pre, back at it again. Namakami dyan sa Polanco mga pre. Polanco nyo? Polanco ba Pulang ko lagi. Namakami dyan sa Polanco mga pre. Wadugo na lipay, may sakit ang ipon, lami pa kay kaon. Mungtaya ka dali. Nga, mungtanan puta sa kabalo, ito taas sa tanong, mungtanan puta ata, kitsa. Mungtanan na puta mga pre, kung asa na padulong ha. Ay, pakutanon to pa. Kaya na sila. Mutana tayo na. Buta na ba? Padulog dapitan. Padulog dapitan, asagi. Padulog dapitan. Salamat. Ito, salamat. Kapit na sad minawala, no? Diretso ka. Yung straight ng data, bigay ng utana, butan yung papa. May muna ng papa. Power yung papa na yung utok. Another one. May ka. Another one. Nanay siya ka navigator guys, more siya seaman, nasa dagat, isa mawala. Malong sa mutana, oh, baga daw. Diba, confidence is the key mga pre. You know, dati mga fans na yung mga pre, no? Tatala sa YouTube, yeah, birthday kay ba? What's up guys? What is up? NANI? Mga kitag dipulog pa, pamabot tag dapitan. Mo, siguro na. Wala siguro dito dapitan eh. Eh, mungutana ta. May buntag. Padulog dapitan. O, di ana. Dari ra, yun mo agi pamigdipulog di na. Kanang na ikaw. Rotunda. Ah, rotunda. Kawa ba ana? Ah, rotunda. Kawa ba ana? Rotunda. Eh, So, moritso lami sa rotunda. Jollibee drive-thru kanang karsada. Padulog dapitan. Oh, kanang na tulay. Salamat. Salamat kayo. Yun mga pre, no? Di na kita mawala mga pre. Abi na may gawada na kita. Ubalik na mga kita eh. So, wagi tag rotunda sa Makawa. Rotunda, Makawa. Wagi tag rotunda din. Drive-thru ng Jollibee. Diretso yun mga pre. Abot yung nagdapitan. Eh mga pre, no? Kapita ta sa rotunda mga pre. And ingon mo tong tao kanina mga pre is muagi ta sa drive-thru. So, muagi tag drive-thru. Muagi tag drive-thru. Dito ta mangutana, di ba? O may ingon sa tao gina, muagi tag drive-thru. So, muagi tag drive-thru.
So, karon mga pre, no, is moagi ta sa drive-thru mga pre, kay mangutan na ta kung padulong magita og port sa dapitan. Ana og itong tao ganina. Pero maabot mo dapitan, moagi mo drive-thru. Og yagi gid tag drive-thru. Di ba? Another one. Ala, kami na yung sunod mga pre, ikaw yung ngutan na. Ma'am, kalang padulog dapitan asa. Kalang Pulawan Port. Makita na ni mo sir na sa Ingord. Salamat sa. Salamat. Ikaw yung ngutan na. Jollibee, bida ang siya. Oh, Jollibee, Jollibee. Promote yung Jollibee na, Jay. Promoting Jollibee, bida ang saya mga pre. Jollibee, number 1. Now, tanawan sa kabuga, naong sa kong papa. Want me order? Wala sir. Aw, kanaan. Ano yung padulog dapitan? Napitan. Ang Pulawan Port. Ay makitaan ra. Salamat ha. Wala kami na may order siya. Ikaw yung ngutan na. Yung kabalo ko dyan ha. Check order daw siya. Wala man siya. Nay mga pre na to dali mga pre. Napay mga pre dali, oh. Mga pre na to dali. Uberti ka ng dati karon. Yo, what's up guys? Welcome to my vlog. Awas na kailan ako. Walis na kailan ako, di pa rin ko famous. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Port of Dapitan mga pre, we are here. Abot na kita din sa Dapitan. No? I'm gonna be seeing my manhood. Oh, na yung mga barko mga pre. Chut chut. Barko chut chut. Train mo na, gago. So, picnic as a vlogger again mga pre, dapat baga, tagnaong, and also, wala may nakailan ako, dani nga mo magulo-ulo, manta, di ba? Shanyap da, shanyap. So mga pre, wala pa din abot ang ako manghod, so excited ko tayo niya, pa din alas 9, and time check, it's still 8:35, so mag-wait sa mga at least 30 minutes siguro kape, no? Gawas me guys, kay kapoy pundo sa car, while waiting mga pre, so sorry taning Pulawan Port. Pulawan Port. Dali there's a kwan mga pre. Pulawan Port. Dapitan City. Say hi ate. Say hi ninyo mga pre, no? Hi to my vlog. Oh, sa kailan ako umuulaw mo. Pa. Mag-liver na ka. Madad. Ay, subscribe to my channel. So pa, excited ako makita si mga anak pa. Pagkita, tanaw yung pagkita yung anak niya. So what's up mga pre, no? I am here with my manghod. What's your name again? Shan. Oh, Shan Howell. Sorry, wala ko ka-vlog ganina na pagawas niya kay Mikalit na siya sulpot, no? Nadagan kig mga tao, so wala din ko ka video tarong, and tada na namin sakinan karon. So as you all know mga pre, gikan na siya Manila for how many years ganay? 4 years. So 4 years na siya sa Manila, so Tagalog na pala siya. So masasubukan talaga ako nito. So Tagalog only challenge to mga pre. You know, ako yung maglilisod, ha? Sinong girlfriend mo yun? Wala kang girlfriend? Boyfriend? We are going to Dipolog City mga pre, for we are going to have our lunch. Even though it's 9:48 pa lang, mag-lunch na may, cause ako manghod, si Sean is very hungry na. She is gutom na. Oh, he is gutom na. She ninood ba? Ilang rice ba maubos mo sa mga inasal? 3? Tingnan natin yan kung 3 ba talaga. Say kalahati. Duda ako nito. Baka nga 1 cup lang ito eh. So marunong ka palang mag-Bisaya. Sige nga, magsalita ka nga ng Bisaya. What? English what? Bisaya what? What? Ikaw, anong Bisaya ng hindi ko alam? Ano? Okay, balo. Wala. Hindi mo. Wala, kabalo? Alam mo? Wala siya kabalo guys. Unsay Tagalog sa hindi ko alam. Sa Bisaya sa hindi ko alam. Hindi ako yung mga pre, no? Ako manghod at 8 years old na siya cellphone, no?
Kuyon kay mga bata o mga pre at 8 years old na cellphone. Ako pag edad akong 12 kita. Oh, lido. Tanawa cellphone. Wow, with front cam Samsung Duos. Wow, di ba? Ako cellphone sa una. 12 pong edad, lapot sa cellphone ako. Pakit tong cellphone ng gamay. What's up mga pre, no? I am here na sa Dapitan City, Manginasal, Daigao. Ako ba na akong papa o kumangod? Di ba? Effective yung ako ba, no? Akong papa o kumangod. Ay, ha? Sige, pagpagay pa. Diyan. Manginasal namin. Lipay, kay ka. Huwag ginagawa ng mga pre. Aba, ako na. Masagsakitan niyo ba? Oo, basta pa ka doon. Asa ka di? Wow guys, kani mo balay. Pupunta na siya para kumuha ng kanin. Wala ka sa kanya kanin. Mukbang ng mga pre. Yeah. Yo no, so what's up again sa inyo mga pre? Bago kayo naman na magkaon. Sabi kita. So, mao na mga pre, no? Bago kami nung magkaon mga pre, and I said na dili ko mukhaon kisagit o ngipon, but wala ko nagwanta lami, di kayo niya. Maman nakahurot akong kapad na ko dan eh. Ingon sa 3 cups daw yung rice yung hot doon. Di ba ba? Ingon sa 3 cups yung hot doon rice niya. Uy, kahurot umusag. And today mga pre is pauli may padulong sa Mulave. And I'm not sure kung mula ko sa amin. So, no, nakasin ako na. And mga pre, kay bilar ko gabi eh, no, matulog sa ako. Balik lang ko kong video mga hapit naman yung magkauli, no. So, matulog lang ko mga pre. Peace out! A few moments later. Welcome to Mahayag City! We are here at Mahayag mga pre, no? Morning musipyo sa Mahayag mga pre. Yo, subscribe sa my channel, te! Morning musipyo sa Mahayag. Yo! Okay, patata. Lumilipad na naman ang isip ko. So you know what is up sa inyo mga pre? I am here na sa umong balay, kauli na jud ko. Kauli na ko. Jones, what is up? No? Putog balay, danir ako. Wait tao. Dikit yung ipon. So you know, what's up sa inyo mga pre? Balik ko sa kanan. Balik ko sa kanan. Umarko to sa amis. Sorry kay mga pre, hindi ko gusto yung mga pre, may sakit yung gaya ang ipon, hindi ko ga-expect na yun. So mga pre naman, ganin sa siguro tataman mga pre, sorry if nabitin mo sa video. Matulog ako ron, hindi ko matulog sa amis, umar ko matulog sa amis, amot na kung mag-vlog ba ko na. Basta lang mga pre, no? Let's just keep happy vibes, good vibes mga pre. Thank you for watching. Peace out!